Sana. Magkuha na taging koranan. Sige, go. Yung kuranan, get. Runner. Ay, nga ni Without Dini. that. With budget, without. Check-in Without na. manggot Wow, ka. social lagi ng Cebu Pacific, no? Ala, check-in error. Boarding na mi. Sir, can I borrow your ID? Oh, sorry. Bound for Manila on flight 5JP98. Yes, this is your final. Pasakay na mi. Sa aeroplano. Thank you. Sige pa, napit, tapad, ano. Sa tabi? Sure. Abot namin sa Manila. Wala mi kabalon sa mong buhaton. Sa'yo kay... Hello, what's up? Asam. Wala pa mi kabalon sa mong buhaton. Asa ta mga on? Ano siyang priority? Priority. Hierarchy of needs. Ako na mi. Nami karon sa Baclaran Church. And ano to? Suri-suri mi diri. Kamay ra tao. Ang oras kay 2 p.m. Sa'yo mo i-order fee. Mango chubek cheesecake. Mango kasi cheesecake. Mango sausage cheesecake. Ako kay Oreo cheesecake. Wow. Laing maglami ang mango siguro yung cheesecake.
dali siya mayabog. Your number 8. Thank you. Money ang Chocolate Kit Kat. Dayon, Rocky Road. Una, 2 board mo? Ay, boss! yes. Oreo cheesecake with you. Thank you, ate. Oreo cheesecake from DQ. Nahulog. Sayang kayo. Di sila mo refund. Hmm? Lagi gigilin mo na ako. Tilapia. Ha? Nahurot yung ice cream. Nahulog na dayon. Short na, diri mo sa likod guys. Na. Diri ka doon, skinny. DQ. Sige pa. Nahulog yun yung ice cream. Kung vlog. Darita mga Lagi, pwede po. What's up? Nami karon sa SM dapit sa dagat. Ano ilang Baywalk or something. Hindi ko kabalan sa pangalan. Basta kay, ano siya ang end part sa SM. And nami karon diri. Nasa lay dako kay nga Ferris wheel. Dapat mo maklaro. Nara ilang Ferris wheel. Di ba? Dako kayo ba? So, since kita may Pokemon Gym, Pokemon Gym. Kani? Mag-battle sa mi. Naman ako makadaog ba mi? Hopefully. Hi, masakay na mi og kung si tawagan ni? Drop Tower. Ban si Sean at si Christine. Si Aya nagpabilin. Woo! May God help us. Ni bagting na. Yaw! Aya! Ala ka, taas ka.